Sa kaugnay na balita mga idol, nakapagtala ang Pangasinan Disaster Risk Reduction and Management Office o Pangasinan Pdrrmo ng 18 o 18 na mga indibidwal na nakaranas ang heat exhaustion dahil sa matinding init ng panahon. Sa pantungtungan tayo ng PIA Pangasinan, sinabi ni Vincent Chu, ang operations head ng tanggapan, karamihan sa mga ito ay mga estudyante at manggagawa. Aniya, minor cases lamang ito dahil ilan sa mga naranasan nila ay pagkahilo, matinding uhaw at panghihina. Wala rin umanong naitalang casualties sa lalawigan dahil sa mataas sa heat index. Dagdag ni Chu, asahan pang tataas ang heat index kung kaya't payo nito na alamin ang pagtataya sa heat index upang maiwasang magsagawa ng aktibidad sa labas at magkaroon ng paghanda ng maiwasan ang anumang heat-related illnesses. Samantala, hinikayat ito na tumawag sa 911 sakaling kailanganin ng kanilang tulong sa mga emergency. IFM News. IFM News. IFM News.